Pugi, Pugi. Pugi diba? Agpapada ka maamin na tayo. The late. Idol Glenn Batuyong para nga dito ay topic ko tayo. Okay. Kablawak man kadigijay amin nga agbibuya kaya agbibuya ti Facebook Live. Yes, good morning. I-share yo. Kaya di kita agdingdingeg. Especially kadigijay aglut-luto, digijay prepare ti breakfast da. Nagitay mapan school, mapan trabaho nga dito ti last day of work da. Ayun, sana all. Ano ba? Last day on-site work on-site work da. Kata itong bigat, apot manamnama mga idol nga, awan iti opisina. Ayan. Tapos sana all ko nakpumangam naginalat tayo. Kamay meta na dati nga pinagdinggig da, dati 5:15, 5 to ata. Talagang agring da ka detan, tagi prepare da. Hindi gusto agdingdingig da ti radyo da. Yes. Okay. Okay, and ti pagsalitan nila tata mga idol, agad deto'y usapang 4-day on-site work week. Sulat ta. Yes. Hindi ka lang gamin nakwata ti advantage. Ano ba ti disadvantage na? Ano ti parang madina. Iti deto'y 4-day on-site work week. Siyempre, dito na ibagata din na minsan, mga idol, akang runa anak at panagato idata iti presyo ti petrolyo. Yes. So, DJ iti parang kinita da ngamin. Tinaming da. Tinaming da. Iso ti talagang yung sinabi lang, sinuri nila mga kaibigan. Ayan, kan dito ay nga parang mayat-mayat ngayam at pagmadyan na. Pagmadyan na. Pero tingnan natin ngam dati ngamin pagmadyan na. May balin tayo mulat nga aturon ko natin karon no. Aturon tayo. So umuna, it's mas mahabang oras ng trabaho. Yes. Para makumpleto ang 40 hours sa isang linggo. Oo. Kadalasang mas mahabang oras kada araw. So, it will be at 10 hours sa isang araw. Maaari itong magdulot ng pagod at stress sa empleyado. Yes. Of course, kung minsan nga naman, di kaya daduma, no dahil ada kamot lang ita work, no dahil makikita ka, pero dalos benos. Sa mga aglalo no dahil papetics da. Oh, di ba? Alam na. Oo. Kasi I've been there, been there, done that. Ano, nga nagpetics? Hindi, it's not ano naman, ang kanayon nga busy duma. Ang gamdo dahil talaga nga may kanda kayo ti work nga dito. Yes. Talaga nga as in nga intuto nga work tapos every nga masapong obra nyo dito at adda goals yo adda obra yun. Yeah, di ba? Kasi sana may met di jay tapos be consistent la. Diba? Productive ka. Kasi kung dapat ano ti goal da ba nga oras from 7 to 6 7 a.m. to 6 p.m. Apo dakkel Yes, kasi mapang 12 hours, 11 hours sa DJ. 10 hours. 10 hours DJ mga idol. Akit kasapulan ng ireng pas dati aming obrada. Kasi di ngamin pa nag-obra pa kada gito yung mga idol akit alis tum no kuman news dito at alis tumabangles. Di ba? Dapat no arat obra mi datang pa obra ni manager mo or ni superior mo. Dapat obra emon. Ngem amom ti sukat na deta ti disadvantage na deta. As in, lupay-pay kanto. Lupay-pay kanto agawin doon, mga idol. Ito invest nga, ito obra, ti 1 hour, talagang nga papaspasam de in 30 minutes. Yes. No, may continue pa hindi naadado pa yung ako. So, mako nang ba idol Glenn nga kayang-kaya na dagitoy mismo nga empleyado kasi parang nagrigat man lang nga panunutin nga agad-agad may implement di jay kit awan pa iti parang dry run na. Actually, dito yung siguro. Kaya enda. No, they need to do it. Kasi, no, talaga nga kaya dito yung pasamag. Adaw nagkuha na kasi nag-object or something. Yes, ayan. Ito yung kumontra. Yung kumontra ka nga rodbet, no? Executive order. Di ba? Narigat mo na yan. Anyway, siguro, dahil talaga nga, tilang siguro empleyado nga mapagtaran di kita kabaro. Yes, Di kita kabaro nga, di kita agad-adjust. Di kita adjust. Di kita nga sanay. Newly hired. Yes, di ba? Ngam na di kita veterano na kaya awang problema ka di kita. Talaga nga, no, siguro, amuda di
proseson, amo da nga ipaspas-pas, amo da mut niya baybayag. Siyempre nung bayag ka dita kwan, kasano nga ta nga iyat atidog kung kuna. Yes. Kasi actually di kita bubrada, di kita veterano. Amo da nga kuan di kitan dati parang i-adjust or i-manage time na. Oo, i-shorten or but di gijay lang siguro medyo agdadamo kaya di kita agsursuro. Iwan niya lang swerte mo nung na-hire ka kumatataya. Tatangal daw. Itong bigat day off mo. Pero ang talagang kwamot kit dito, di gijay frontliners, especially ayun lang. Hantay umot nga kwa hantay kasla kada tayo. Hantay umot nga karaman. Iso nga di gijay na talaga, di gijay anyat pangawag real time nga agbobra. For example, dito hospital, di kita admin. Actually di kita admin pa ape ko na. Kasla pa di baget. Cashier da no talaga nagbaybayad di handa mat nga. Yung siguro di kita admin nga like HR, di kita kasjay. Mabalbalin pa. Da Kuya Larry kasla kumbaga admin, di ba? Ito yung IFMet, da Kuya Larry, da Ma'am Alinora. Iso dati awan no ko ti trabaho na ti Friday. Ngayon no dati yung DJs, dati nga anchor, dati nga reporters, go lang ng go. Yes. Di ba? Kasi sino mo ti aga sa umot yan ta radyo no ag off ti amin. Bale, work from home. Ay mabalbalin met. Ngayon, kasano nga rin no mangit ta anak mo, ni ko mabeshi LA, di ba? Tapos habang agsasaw ni Sir Willie. Ay mo technician pa gayam sir. Nagkadya ni Sir Willie. Imagine mo DJ madam makata work from home mo sada to aggab-gab budi kita. Against wrestling kita. Sa nagsound lang sa anak mo may isa. Awanan narigaten. Oo, nakakita kasi di ko DJ may talaga I would that ay naka-work from home ngayon na agasar salitan sa te boss ay bale report sa iso na and then boss na nakalibas tay putot na nga naman nga naka reporter na ya reporter tapos madi mo makaune madi siguro makatagdir to naka-short siguro hindi pa din no dati anak mo mga idol ngema da Sir Willie mat no alangamot nga aganada agat no nga ron agpalya da kita anan da kita equipment da kita transmitter di awanen alangan di kita real time nga agubobra so nga di frontliners iso da nga talaga ti sumreklat ta despite the 4-day on-site. Yes, men in uniform, BFP, MDRRM, anapay, DSWD if I'm not mistaken, PHO, MHOs, mga idol iti mabalin apong or is not frontliners nga hanga apektado iti dati 4-day on-site work week. Pati di kita ko amin nga official ti birro. Win metsa. Amin nga talaga. Ang naka 4-day on-site pati di kita kapitan. Siyempre ko alam ko kapitan agpakwak man. Naka 4-day on-site work week. Di po ita birre sita hello. Agpakapitan naman kap. Agpausay ako. Ape ko mag 4-day birres ita ha. After that, binagkong na. Ayan, mali-mali. Diba? Okay, so, malikas dyan mga idol. Anyway, kasi kada kayo amin nga di kito nag-serserbi iti gobyerno. Kasi talaga mo't nga no talaga nga ada ko agkamang kada kayo katulungan nyo syempre yes iti sinapataan nyo deta wait anak gamitin nakagutigutan da dito gapo dito yung petroleum or sa bali so amin siguro aminin dito yung petrolyo dito yung panagato ti kuryente iso pa pinaginot the energy conservation kung kuna na parang digiti nabasa kami dito nakita mo nung kasano nga adapay day trend dito EDSA nga nag-awanti luglugan ay talaga kas lang Semana Santa gaputa hamang hindi nga kasla semana nga day as in nga awan ngayon pa nga more than 50% sa nalawa day jay ko ang nalawa tay kalsada gapo dito nagitunda ka dito nakangato nga oil price hike. Di ba? Ito oil price hike na. Kayong data. Di ba? Oil price hike. Imagine dito diesel ita nga mostly iso ti ay yun mo matumantatang gawin. Apo naman ita nakikitutak po ita di 5 sa 92.
Imagine. Di ba ko na, nangarod ka posibleng umatot sa gasot? 92. Apo 92 mo deta. Per liter. Kasla mo lang tayo kwa deta. Nandiyan to yan. Nakarkaro pa tayo matang kati danom nga dete. Di ba? Inggit ang ina ng mga idol. Aglalalo ka ta. Dati diesel. Tas di kerosene. Dati aglilinom ba eh. Dati diesel kan kerosene. 1.5 nga coke. 1.5 nga coke. Ang pada dati presyo 75. 70. Uminumaklat yan natin. Soft drinks yan. Nakasta lang. Di ba di litro? Sa kasi dyan nga talaga. So ti sumarno pa may isang akuha na kano. Posibleng bumagal ang serbisyo. Of course ka isa sa ilang industriya tulad ng government offices, hospital o customer service maaring bumagal ang serbisyo kung kulang ang araw ng operasyon. Nga mitatama nga maamukidi at na DJ hospital kat kuadamat anya DJ handa mga karaman, di ba? Anyway, government offices siguro. Digito ka nga na at ken eskwela. Siyempre dito eskwela tungkol. Ay eskwela pa nga ta? Eskwela pa. Ay talaga? Pati tayo happy man dito bingay nga. Actually dito kuamot dito MMSU kukuha damit kan i-apply da i-implement da pero mangrugi yata to next week pa lang ha pala at tayo kasi sin ko teacher iso jay instructor di jay so kung nakit manong mga 6:30 kami siguro nga mapang naging ganati mga 6:30 to mga 7 siguro syempre at atindog DJ ko iso nga 7 to 6 isuda 7 mangrugi di klase dati 7 anyway sumrag dat 6:30 7 aging ganat 60 malpas DJ so 12 hours ko na malatan nga nasuro imagine DJ ko ti ubing nga DJ super kwadamot aglalo nun sa bagay di gito kwamot ubing itatahan dan sa mga kasyikado ti units da ngam di gito teachers ti talaga nga fully load da dito may mistra so that na marigatan ngam ano mapigas ti pag mayata namot Friday is happy day diba it's free day Friday PD is preparation day pero diba? For the other week. Pero ang prepare na pala tabo iti sumarsaro no alawas. So kaslaso lang eso. Kaya mga idol. At least na may maya tatalungal daw DJ ko ayo dete pinaginan na. Yes, okay. Number 3 is mahirap sa coordination daw. Kung iba-iba ang off days ng mga empleyado, maaring mahirapan sa meeting, coordination or teamwork sabi nila. So DJ nga rod nga 4 day yo kasano ka nga siguro idol Glenn ka-DJ may isang department kung amlatan sabay-sabay ata silang mag-ano ag day of met unlike kadating amin unlike kadating yung sabay-sabay da kata nga dete interval da kasi syempre department mo handa ba ka frontliner nga kas na kanya tayo nga till dati interval na kada tayo example datayo ag off tayo iti Sunday dagitay technicians kunyari ni Sir Willie into no day off ni Joel sinoblat da kasi supusupan ng today pinagkuana so nga medyo atatidug today ganun ang frontliners itatidug today kwada anyway kasi nga talaga so tuloy tayo pa yung mga idol dito nga pagsasaritan yung pablawon tayo mapelang dito nakatutok na tagon dawa ni Himawari good morning ma'am kablawon na kanon ni Idol Gina B kina yung pagabigat na idol oray maturog pa lang siya na ni Ma'am Himawari ay ni maturog na ni Gina B mga alas 3 siguro maturog istorya na DJ Dirabi nagdasa istorya at sa intriguing story naman DJ man ko dito siguro na nakasarak man ng ti lalaki na ay babae sa niya ay babae na nakainlaban na nagtungog ka Dirabi ngamti man tinag na na-inlove ko yung Gina B and medyo marigatan sa gadjas kung wala na pa ni Darren De Los Santos ni Darren ni Rain ayan good morning Idol Glenn Ken Idol Lawrence ay wrong spelling Lawrence wrong spelling Lourence nabagsak ang spelling tesen and of course si Daisy Juan
ni Himawari and Afo agud kun ti ulo ni Manong kun gabuta presyo ti diesel. Wen, So ano daw super. problema At di kita agpadpadanom apo, nairigatan to kasanuda nga. Bayaten. Ikuado, Napalabusan din. Wan, napalubusan. Oo. Ngam dahil nga ro, jure man napalubusan dan, ngam dahil may isang litro da, 90 kaya at mo nga ro, para mais. Ano ba to? Ano ba sa diesel talaga? Gasolina? Nagngina. Diesel talaga, di kita. Well, study ko na nga ni Manong nga nakasarsilita medical man nga ako na True, di kita. Uri man pa'y sir, uri man pa'y uri man pa'y ibalubos da. Ti ko na. Ki nariga awam ti makalapan sir. Kasi atang di ko nanan. Matmatay ka na di kita ikan nga kasi dati upgad mapan dyan tatamnay sige di pakatayan mo ti ikan nga dumaya Grabe no. Mirna Valencia, good morning. I share gamit ko binuyad Tapos ko First love never dies. Oo nga, sabi ko na nga ba ni Gina, bigod niya ko, among te first love na. Mommy. Di tabagir. Pilipinas mong mahal. Okay, alam mo mga idol, oras na alas 5:32. Tuloy tayo dito pagsaritaan tayo kasi ato pa baharaha ni Idol Glenn Batuyong ibaga na no at disadvantage at iti usapang 4-day on-site work week tayo mga idol dito laing pagtaltalkan gan pagdagdagan yung radio station 99.5 IFM Lawag. Hello kay Ma'am Elvis of Geneva joining Sir Idol Lawrence and Sir Glenn from Seattle, Washington, USA. Good morning kayo apo. At oras na Giant Aldawin. Good morning kaya amin na sa kapada. Good day. So pa oras sa alas 5:33.